alam niyo ba yung caliper ng ating C200. Ayan, ito. Lilinisin natin kasi pumapakat na yung preno sa likod. Ayan. Pakita natin mamaya guys pag nabaklasan natin lahat. Ayun, naulas na natin to. Ayan, dito yung nakakabit guys. Ayan. Ayan, nakaganyan yan. Kailangan to nag-replay to. Ito. Kailangan bumabalik yan para yung ayan o. Ayan, pag nagpo-pump siya yan. Kailangan bumabalik yan. Ayan. Kailangan bumabalik siya. Ayan, madumi na. Kaya kailangan natin linisin talaga. So ito yung mga pad natin. Ayan. Ito nyo ba? Ito natin ilaw. Ayan. Ayan. Ay nako. Good. Tanggal. Baklasin natin guys. Baklasin natin ito. At ayan, natanggal na natin yung ano. Tanggal natin ito rin. Ayan yung liquid niya ayan guys. Madumi na talaga. Putik. Buti lang meron tayong dito, meron tayong compressor bahay para maano natin, nabuga natin ang hangin. Ayan guys, ayan natin yun. Ito natin preso. Buga natin to. Bago natin gagamitin ng preso. Siyempre, para malinis yung loob. So, naano natin, nahangin natin. Ngayon magawin natin, sasabunin natin. Para malinis yung house ko. Ngayon na ulit guys. Ayan guys, medyo madilim na. Medyo malinis natin yun. Ito lang wala nabas. Sabunin na natin.
Pwede pa naman siya eh. Nakapalipas siya. Alam ko na. Sabay. May compressor naman tayo dito. Pwede. Magasa na. Magas na lang siya. Balik na natin ito. Ito, gawin mo ito. Paano wala? Iwan na lang natin. Magawa natin ang press. Ready guys, gabi na. Natin. Ayun na guys, malinis na siya. Kita-kita nyo naman, malinis na. Ito yun, papamasahin mo na guys pag naka-assemble ulit. Siyempre mahalaga rin guys, lalinisin nyo itong disc, pinaka-disc nya. Kasi pag madumi ito, bali wala rin yung ano, hindi rin kakapit yung pinaka-pad. Yung madumi, lalinisin nyo lang. Ano nyo na, punasan nyo na lang. Ayan. Oo na siya. Ano yun siya na walang magalas. Para hindi kumapit. Yan dumi.
Siyempre, kailangan nyo galihain yung pad. Ito yung pad guys. Kaya lihain nyo rin para maganda yung kapit niya. Ayun guys, ilahan nyo lang. Pagka medyo magalas na, okay na yun. Huwag kayo matakot magbaklas guys. Hindi nyo na ibalik nyo na lang. Dali lang yun. Ayan, okay na siya. Okay na guys, mananamit. Kalit natin. Paalala nga pala guys. Dito, ito, nakikita nyo. Ito, lalagyan natin ng grasa. Ayan. Para maganda yung play niya. Yung grasa lang, madaling matanggal yun. Kaya kailangan grasa. Para, maano natin. Ayan natin guys. Simulan natin ulit. Gabit natin. Ayan siya. Ngayon magpapableed na lang tayo ng ating fluid. Ayan guys. Ang gagawin natin, iyan na natin to. Yung mismong brake. Iyan na lang natin. Ayan natin na guys. Ayan natin na babawasan yung laman. Siyempre titignan mo baka mamaya ganon ulit, baka ganon ulit ang nangyari. Hindi nyo siyempre ginagawa nyo. Ay parang ano natin guys pagka okay na. Guys, okay na siya. Malinis na. Hindi ko pala nato yung pag-bleed. Bale pag-bleed guys, press nyo lang ng press yung preno, ganun. Tapos among nakatakip to. Ito. Ito nyo ba? Yan. Tapos habang pinapress nyo, pag alam nyo medyo matagas na siya, may hangin, ay ala nang ano yun, bali meron ng laman na fluid to. Ito. Yan. Ito. Tapos diinan nyo lang siya maigi. Tapos buksan nyo ng bigla to, tapos sara nyo para makawala yung hangin niya. Tapos pagka sumirit na yung fluid yun, okay na yun. Okay na yung pressure niya dun. Ayan, okay na guys to. May mereno na siya ulit, di na pumapakat. Yun lang pala, kulang lang sa linis guys.
kayo dapat linisin nyo yung mga preno nyo. Yan ang isa sa pinakamahalaga sa ating motor. Kasi pagka nawalan kayo ng preno, mahirap. Lalo pag nasa biyahe kayo. Kaya huwag kayong madali lang namang baklasin, madali ring ibalik. Basta tandaan nyo lang kung paano nyo binaklas. Babalik nyo rin. Kaya yun guys. Try natin motor. Yan. Yan natin. Namimire naman talaga. Kasi hindi na pumapakat. So natin. Ayan guys. Ayan. Ang lakas na preno. Uy. So hindi pumapakat oh. Hindi siya pumapakat guys. Okay, nakita nyo naman guys ha. Hindi na pumapakat yung preno. Ayan o. Ayan. Okay na. Paano ba yan guys? At ayan. At okay na nga. Tapos na ang ating problema. Magligpit pa tayo ng gamit at tayo kakain pa. Shoutout. Maraming salamat sa inyong mga panonood. At sana may natutunan kayo sa aking video. At yun lang. God bless sa lahat. Huwag niyo kalimutan mag-like at mag-subscribe. Team Bahay.